Hello mga nats mga bay! Maghimok tagpuan na Lechon Belly. So, sasalang natin ito ngayon. Lulutuin natin. Ayan, tali muna natin guys bago natin isalang. Pagkatapos natin itali, isalang na natin. Habang nakasalang na ang lechon belly natin, kailangan natin itong ikutin ng paunti-unti hanggang sa maluto ito. Kailangan din natin ng kaunting apoy. Hindi natin kailangan ng mabilisang pagluto. Kailangan natin ng mga 3 oras na paghihintay bago natin ihain. At habang ito ay unti-unti nating iniikot, kailangan natin ng pagtitiis din kasi mainit ang kapaligiran kapag ganito lang ka ikli ang ating stick. Kaya guys, kailangan natin pagpasensyahan muna ng saglit na panahon. Kapag naluto ito ay matitikman na natin ang isang napakasarap na belly. So, antayin lang natin doon na maluto. Kunting tiis-tiis lang sa pag-ikot. At pag naluto na, ilapag na natin sa lamesa. Bunga ng mahigit 3 oras na paghihintay ay luto na ang belly na isinalang natin. Ngayon ay kakainin na natin ang belly. Pero bago natin upakan ang masarap na belly, ay tanggalan muna natin ito ng kawayan. Nang sa ganun ay walang sagabal sa lamesa. Okay guys, tanggalin muna natin ang kawayan. Ito pa yung ibang mga pagkain at putahe. Bago pa sumapit ang Pasko, ay naihanda na po ito. Ayan, ang lechon belly natin ay luto na at saka napakalutong balat ng belly. Nilalagyan natin ng mga mangga at saka ham at saka lettuce bilang palamuti nito. Dagdagan pa natin ang belly ng matatamis at masarap na ubas upang napakasarap nito at ayos tignan ang lechon belly natin. Sarap na nga nitong tignan at gustong gusto ko ng tikman ito. Pagkatapos nito ay dadako muna tayo sa iba naming mga handa. Merong maha blanca, merong kutsinta, may puto, orange, meron tayong wine, meron tayong mga cake, at saka meron ding shrimp, merong pansit, at marami pang iba. Hindi na namin nilagay dito dahil puno na ang lamesa at hindi na magkasya, kaya nanatili na muna sa refrigerator. Pagkatapos ng handaan namin ay naghanda rin kami ng iba't ibang mga regalo para sa mga bata at para rin sa aming mga malalaki. At ang mga regalong ito ay inihanda ng aking kapatid, si Beth Manligas Hanobas. Mukhang kumpleto na nga at ready na para mamaya. Ngayon naman ay papakita ko sa inyo yung mga taong nasa labas na nakikita ninyo. Yan ay mga kapatid ko. Sa aming paghahanda ay kasama din ang red wine na inumin. Ano pang hinihintay natin? Tara na at upakan na natin to. Mainit pa yung lechon belly. Yung mga hinahandang mga regalo na para sa mga bata, mamaya na lang natin atubagin yan. Picture na muna, pagkatapos kainan na. Bago tayo kakain, huwag natin kalimutan na manalangin. Katapos ng panalangin ay, ayan na, inumpisahan ko na nga. Titikman ko itong lechon belly na inihanda namin. Habang pinapapak ko, nalasap ko yung napakasarap. Uy, mga ba? The light siya, pero okay rin po niya. Ibiiman. So, steady nga kwan. Lamig ka sila mag-mixon ah. Atay nga pinayong nga na. Bago mo pa. Pinayungan eh. Sakaan ito. Cake, yung gusto sure. Bukas. Ako siya dyan. Where is it? Consider you here. Wala. Crispy, crispy. Goy. Goy, baby. Ara.
Kali ba? Nami mayonnaise. Balik, balik. Ano na, tapos sabihin. Bos ko ako, bos. Ko niya? Iyon po siguro? Saan, namingon di line in. Why? Heto na nga at natikman ko na ang napakasarap na lechon belly, mga prutas, mangga at saka yung ibang mga ricados na hinanda namin. Kaso nga lang gusto ko pang tsumibog dahil napakasarap at napakalutong ng balat ng nilitsyon namin na belly. Ayan, napakasarap po, napaka-crunchy. Ayan, napaka-crunchy po niyan. Pero minute ko muna dahil sa copyright claims. Naka-background music kasi kami ng mga tugtog na merong mga nakiklaim na sila ang may-ari ng sounds or music. Kaya ginawa kong mini-mute ko muna habang kami ay kumakain at dinetali ko na lang. Hindi ko na maipakita sa inyo kung gaano ka-crispy itong kinakain namin. Isa lang ang masasabi ko sa tuwing may handaan ang pamilyang Pinoy, tayo ang panalo. Dahil tayo mga Pilipino ay pamilya natin, ang inuuna natin, hindi tayo makasarili. Kaya sa bawat kainan, handaan, tsibugan o pakals, pamilyang Pilipino ang laging panalo. Ito po si Dato Manligas ay nag-rate sa inyo ng advance Merry Christmas at advance na rin ng Happy New Year. Maya-maya ay sasapit na ang pinakahihintay natin, ang araw ng Pasko. Sa mga nakapanood ng bidyong ito at kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo namang kalimutang mag-comment, like, mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa gagawin ko pang mga videos. Ngayon ay tatapusin ko na lang ang kunting minuto bago matapos ang napapanood ninyong mga videos. So ito isi-share ko sa inyo ngayon pagkatapos kong kumain, uminom ako ng konting wine at saka kumain na rin ng mga prutas at saka yung mga hinandang mga minatamis. Ngayon ay na-share ko sa inyo yung naging experience ko sa taong December 25, 2020 sa bago dumating itong araw ng Kapaskuhan ay nagkaroon kami ng family celebration. So inuulit ko sa inyo guys, pasensya na kasi nagkaroon kasi ng copyright strike itong video ko habang in-upload ko na ito sa YouTube. Hindi naman na napapakinabangan. Baka pagdating ng panahon ay pagsisihan ko pa. Kaya pinili ko na lang na i-delete yung video na yon at inulit ko at minute ko na lang habang nagsasalita ako dito. Kaya pagpasensyahan nyo na muna ako guys at sa kasalukuyan ay ako ay magpapaalam na sa inyo sapagkat ako ay gusto na rin magpahinga. Maraming salamat at magandang gabi. So, dami pa pagkain guys, di maubos. Tulog ako kasi naantok na ako.